Sila pala ang mga komedyanteng pumanaw sa gitna ng pandemya na ating nararanasan ngayon. Halikayo't samahan niyo akong kilalanin sila. Kaya tutok lang dito sa Get in Touch. Mahirap man natanggapin ng kanilang mga pamilya at kaibigang naiwan na pumanaw na ang mga komedyanteng ito na nagbigay ng inspirasyon at saya sa karamihan, pero ganun talaga ang buhay ng tao, walang permanente. Hindi maiwasan sa mundo ng showbiz na malungkot sa mga pangyayaring ito. Nauna na nga dito si Baba G o mas kilala na si Alfredo Cornejo Jr. sa totoong buhay. Pumanaw ang komedyante dahil sa sakit na tuberculosis at malnutrisyon noong May 4, 2020. Ayon sa kanyang ina, isang linggo na siyang nagkasakit saka nangyari ang hindi nila inasahan. Nakilala si Baba G dahil sa kanyang napakatulis na baba na nagtrending sa social media nang i-post ang kanyang mga larawan kasama ang kanyang partner na si Ciro Tarallo. Kanyang kinlaro noon sa episode ng KMJS na magkaibigan lang silang dalawa. Hulyo 13, 2020 naman nang nabalitaan ng lahat na sumakabilang buhay na ang komedyanteng si Kim Idol. Bago pa mangyari ang bagay na iyan, napabalita na nasa masamang kondisyon na siya. Kinumpirma ng kanyang kaibigan na si Alan Kay. Taong 2015 nang inamin ni Kim Idol sa publiko na meron siyang brain arteriovenous malformation or AVM, isang rare na kondisyon kung saan ito ang abnormal na blood vessels na nagkokonekta sa arteries at ugat sa ating utak na pinapahina ang pagdaloy ng oxygen. Dinala pa siya sa hospital pero hindi na ito naagapan pa. Mayo 1 naman ng taong ito nang bigla na lang ginulat ang lahat na sumakabilang buhay na pala ang stand-up comedian at performer Wawawin host na si Lichas Nightingale, Richard Yuson, sa tunay na buhay Sabado ng hapon. Siya ay 43 taong gulang lamang noon. Natagpuan na lang siya sa kanyang bahay na walang malay. Hindi pa alam agad ng mga otoridad kung ano nga ba ang tunay na dahilan sa kanyang pagpanaw. Hunyo 23 ngayong taon rin na ito ang pagdadalamhati ng mga kaibigan at pamilya ng comedian, TV at radio personality na si Carmelito Tuletes Reyes o mas kilala sa kanyang showbiz screen name na Shalala. Ang kanyang kapatid na si Anthony Reyes ang mismong nagkumpirma sa pagpanaw niya. Pulmonary tuberculosis ang dahilan ng kanyang pagpanaw. 61 taong gulang lamang si Shalala nang pumanaw siya. Lahad pa ng kanyang kapatid noon na confine po siya sa National Kidney Institute noong isang linggo. Pero noong lumabas siya parang mahina pa rin. Pero afterwards nakitaan siya ng progress. Gumaganda ang kondisyon niya. Martes ng June 22 nang itinakbo siya sa isang kilalang hospital pero hindi na niya ito nakayanan pa. Isa ding napakasakit para sa mga kamag-anak at kaibigan ni Hans Mortel ang kanyang pagpanaw noong Hulyo 14, itong taong din na ito. Si Hans ay dating co-host ni Ami Perez sa Face to Face, kung saan siya ay mas lalong nakilala ng lahat. Siya ang tagakuha ng mga hinaing at komento ng audience ng show na kung tawagin ay Sawsawero't Sawsawera. Nagulat ang lahat ng inanunsyo ng kapatid ni Hans sa pamamagitan ng Facebook ang kanyang pagpanaw. 3 buwan raw nakipaglaban si Hans sa hindi matukoy na sakit at hindi nakayanan ang medikasyon. Nilabanan ni Hans ang kanyang karamdaman pero hanggang doon na lang talaga ang kanyang buhay. Ngayong Hulyo 26 lamang araw ng Lunes, binawian na rin ng buhay ang mega impersonator ni Sharon Cuneta na si Ate Shawi. Sa edad na 45, ayon kay Direk Manny Valera, laging big hit si Ate Shawi kapag nagpe-perform
nag-perform noong late 90s sa Mr. Melody Comedy Bar sa Roses Avenue, Quezon City. Her repertoire didn't only focus on Sharon Cuneta songs but also excerpts from the musicals Miss Saigon, Dreamgirls, and many more. Kay galing, kay husay at kay bait. Post ni Direk Manny sa Facebook. Honyo 9 nang mag-shoutout si Ate Shawi sa Facebook. Going to hospital, rush. Mother of perpetual help, ikaw na po bahala sa akin. Please pray for me. Salamat. Nakakalungkot ang usaping paglisan ng mga komedyanteng ito na minsan rin tayong pinatawa at minahal ng karamihan. Labis ang sakit na naramdaman ng mga kapamilya nila at tagahanga. Sana lang tumulong ang establishment na pinaglingkuran nila sa pamilyang naiwan nila. Halos sila ay galing sa isang comedy bars kung susuriin niyong mabuti parang naniningil ang kanilang katawan sa pagod at puyatan magdamag na kanilang trabaho noon. Kaya yan ang sabi ng lahat na kailangan talaga nating pagpapahingahin ang ating mga sarili. Kahit gaano man tayo kabisi at karami ang ating trabaho dahil darating din ang panahon na lalabas talaga ang sakit na hindi natin inaasahan. Lalo pa at subsuban ka kung magtrabaho. Bukod sa puyat nila sa trabaho, may mga sigarilyo at alak pa silang iniinom kapag sila ay nagsushow. Iba talaga kung mapangalagaan natin ang ating mga sarili, lalo na ang ating kalusugan. Dahil kung magkakasakit ka na, hindi mo na maibabalik ang dati mong katawan. Kaya habang maaga pa ay pangalagaan na talaga ang ating kalusugan para mas humaba pa ang ating buhay sa mundong ito. Ano ngayon ang inyong masasabi tungkol sa ating pinag-usapan? Huwag kayong mahiyang magbigay ng inyong reaksyon o komento sa comment section na ito. Kung ikaw at iyong kaibigan ay mahilig sa mga celebrity updates, ay huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share sa kanila para maging updated din sila. At ikaw din huwag kaligtaang pindutin ang bell button para lagi kang mauuna sa mga bago kong uploads na video. Makakapanood din kayo ng mga dati kong videos sa pamamagitan ng end screen at I button sa itaas. Maraming salamat sa palaging pagtangkilik sa aking YouTube channel. Hanggang sa susunod po muli na pag-upload ko ng video, antabayanan niyo po ang lahat at magchika-chika tayo sa mga paborito niyong artista.